Hello mga kamananae! Welcome to my YouTube channel. Pasensya na at hindi ako nakagawa ng video. Parang hindi na po ako active kasi po busy lang po sa trabaho. But pag nakikita ko po ang mga comment at ang mga like nyo at nadadagdagan ng subscriber, so i-inspired po uli ako na gumawa ng video. But anyway, good evening Philippines and good morning Finland. Today po ang pag-aaralan natin ay, ang ituturo ko po sa inyo ay yung jumper. Medyo loose po siya. Nakita ko po siya sa, suot po siya ni Kim Chu sa Showtime, yung yellow na stripe. Parang ganito po ang tela niya, kaya lang yellow siya. So kaya po nagkaroon ako ng idea at iyan po ang ating pag-aaralan. Disclaimer lang po, ang akin pong ituturo sa inyo ay base lang po sa aking eksperyensa sa pananahe. Hindi po ako professional at hindi po ako ganun kagaling, but at least I know how to make a dress for myself na yun po ang ituturo ko sa inyo na maisusuot nyo at naisusuot ko rin po yung aking gawa. Okay po? So kung kayo po ay ready, kunin nyo na po ang inyong fabric dyan. Any fabric you have there, it's okay. But little bit suggestion. Para po sa akin ha, maganda po yung hindi po siya nababanat. O kaya yung maong, maganda rin pong gamitin yung maong. So, yun po ang ating pag-aaralan ngayon. So, grab your scissor, your measurement, your all basics tools sa sewing at mag-i-start na po tayo. Pero bago po yan, gusto ko muna pong magpasalamat sa lahat po ng nag-subscribe at nanood po ng video at nag-like at nag-comment. Marami pong salamat po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo at hindi pa kayo nakapag-subscribe, ako po si Edna Lopez, ang inyong kamananahe. Please subscribe and hit the bell button para po ma-notify kayo sa mga videos nating gagawin at open po itong channel na to. Pwede po kayong mag-comment yung good and bad para po ma-improve ang ating skill. Uy, skill ah. But anyway, okay, let's start! Una po ay inilatag ko po ang aking fabric sa floor dahil po wala akong table. And then, kumuha po ako ng jeans at saka po ng top para po malaman ko kung ganong kalaking tela ang kakailanganin ko. Dahil hindi na po ako gumawa ng pattern. Mula po pataas sa balikat hanggang sa may tuhod. Then, naglagay din po ako ng isang bestida to make sure na sukat sa akin ang gagawin ko. Then, itiniklop ko lang po siya, harap po at likod dahil malaki naman po ang aking tela, kaya ko po siya itiniklop na lang. Pag po siya nakatiklop, bali po 4 na piraso po ang makukuha nyo dyan. Or 2 piraso harap at likod. Then, ikat lang po natin yan kung gaano pong kahaba ang wish nyo na jumper. Sinukat ko po siya dahil nga po jumper, hindi po ako sumunod sa sukat ng aking kilikili. Bagkus po ay hinabaan ko po siya dahil nga po siya ay jumper. Nang nagupit ko na po siya, masyado pong malapad yung ating dibdib dahil hindi ko pa po siya sinusukatan. So, okay lang po na magbawas tayo sa may bandang kilikili at sa taas. Mano-mano lang po ito, pero nasa inyo po kung gusto nyo pong gumamit ng medida. Ayan po yung harap natin at iyan po yung likod. Anyways,
na style na gusto nyo para sa likod, okay lang. Kung gusto nyong gupitin or kung gusto nyong liitan, yung bandang taas, nasa inyo po yun. Ngayon, nag-cut naman po ako ng bulsa dahil gusto ko pong may style sa harapan. So, nag-cut po ako ng bulsa. Then, ikinat ko lang po siya. Para po hindi kayo malito sa bulsa, ipatong nyo may overlap po kayo para sukatan. Lahat po ng gilid, lagyan nyo po ng overlap. Kung wala naman po, okay lang po yung i-fold nyo lang po siya ng 3 beses at saka nyo po sila tahiin. Ito naman po para sa ating balikat, yung strap. Ayan po ang style niya. Pwede rin po kayong mag-style ng bulsa sa gilid kung gusto nyo. Pero naisip ko po na dahil tutorial, mas madali kung isang bulsa lang ilalagay ko. I decided po na gupitin ko pa po ng manipis yung aking likod. Ngayon po, tatahin na po natin siya. Inedging ko na po siya. Kung wala po kayong pang edging or overlap, okay lang po yan. I-fold nyo lang po siya ng 3 times at saka nyo po is tahiin. I-lock nyo po yung mga dulo ng tela. Back end lang po yung tahi. So, bago ko po sila buuin, tinahi ko na po yung 2 gilid at saka po yung dibdib. Ayan na po siya at ilalagay po natin yung bulsa. Huwag niyo pong kalimutan bago niyo po ilagay ang bulsa, tahiin niyo muna po ng separate yung ibabaw. Lagyan niyo po siya ng pin para po hindi siya gumalaw habang ina-attach natin dun sa body. Ayan po ang style niya. Pasadahan nyo lang po lahat ng gilid. Ingat po ng konti. Ayan na po yung style ng ating bulsa. Tapos na po siya. Yan, pakita ko po sa inyo. Yan po ang magiging style niya. Ngayon po, i-attach na natin yung likuran. So, right side together. Make sure po na pantay po sila sa 2 gilid. Tahiin nyo lang po sila, yung 2 gilid. Kung wala po kayong edging, again, pwede nyo pong gamitin ang zigzag. First, regular stitch, and then i-zigzag nyo po para po matibay. Huwag nyo pong kalimutan i-lock. Ayan po siya. Ayan, tapos na po. I-zigzag nyo lang po yung 2 gilid. Kung wala po. Mamaya po, itatahiin ko po siya ng edging. Ito po yung ribbon natin o yung strap, yung sa balikat. Ang sukat po niya is 30 cm. So,
4 po ang kailangan natin. Gugupitin po iyan sa gitna, magiging 15 cm bawat isa. Ang gagawin po kasi natin ay paribon. Pag tinahin nyo po siya, medyo islant nyo po para po may design yung dulo. Huwag naman po straight para pong ayan, ganyan po. Straight nyo po siya, pagkatapos huminto po kayo dun sa gitna na tinandaan nyo po na ginupit nyo po ng braso kasi is dun po natin siya puputulin. Ilak nyo po ha. Yan. Now, linisin nyo lang po. Alisin nyo lang po yung extra fabric para po hindi siya nakabukol at from the end, yan po, babalik na rin po natin gamit ang barbecue stick. So, kailangan po natin ng 4. Ayan na po yung 4 natin na straps. So, i-attach lang po natin ang mga strap natin sa 4 na sulok ng ating jumper doon po sa ibabaw. Ayan po siya. Then, ito naman po yung ladlara natin. I-fold nyo lang po ng 3 times at saka nyo po tahiin. Ito na po yung ating sample ng ating damit. Yan. So, now, natapos na po natin yung ating jumper at yung project. So, ito po siya. So, nakikita ko po na medyo malaki po siya sa tagiliran. Pero wag po kayong mag-alala. Sabi ko naman po sa inyo, walang perpekto at lahat po ay pwedeng gawa ng paraan. So, ito po yung jumper natin. So, kung makikita nyo po, loose po siya dito. Dahil po, malaki siya. Pero okay lang po ito. Ang gagawin po natin, mag-cut po tayo ng garter. Pakita po sa inyo. Nawala pa ang garter. Ito po siya. Lalagyan po natin siya ng garter dito. Itatahi ko po at ipapakita ko po sa inyo kung paano siya gawa ng remedyo. Ayan. May 3 klase po akong garter dito. Yung pong malapad na itim, medium, large at saka yung puti. Since lagi pong available ang puting garter, nag-decides po ako na ito na lang po ang ikabit. So yung pong dalawang side, ang sukat po ng garter na gagamitin ko is 3 inches. Yung naman pong sa gitna, yung sa likod is 5 inches. 5 inches po yan. In the future, pwede nyo pong unahin ang garter bago nyo po pagkabit-kabitin yung damit or kagaya ko po na syempre tutorial po ito, hindi ko po alam na inuna ko pong pagkabit-kabitin lahat at saka ko po inilagay ang garter. Pero sinasabi ko lang po sa inyo, pwede pong
unahin ng garter at saka nyo po pagkabit yung harap at likod. Naikabit ko na po yung dalawang gilid, hindi ko po na-explain sa inyo. Pero ito pong sa likod, halos pareho lang po yan. Lagyan nyo po ng pin, hanapin nyo po yung gitna para po hindi kayo malito at hindi po siya gumalaw habang tinatahi nyo. So, ayan po ang gitna. Lagyan nyo din po ng pin dun sa dalawang gilid para po pag binanat nyo, hindi po siya makawala at para po safe. Yan. At saka po natin siya tatahiin. Zigzag stitch po ang gagamitin nyo. Ayan po siya. Make sure po na yung ilalim nyo, hindi nyo po matatahi yung kabilang side ng tela. Kung minsan po kasi accident, natatahi po yan, kaya make sure na malinis po yung ilalim. Bago nyo po patakbuhin yung makina, tahiin nyo muna po ng kapraso dun mismo sa garter at sa tela para po pag binanat nyo, hindi po siya kakawala. Kailangan po kasing banatin habang tinatahi yung garter. Ayan po ang magiging style niya. Huminto lang po kayo sa gitna, huwag po kayong dire-diretso dahil po medyo tricky po ang manahin ng garter at para din po safe kayo. Check nyo po lagi yung gilid, yung ilalim. Then, batakin nyo po uli at saka nyo po pasadahan ng zigzag stitch sa may bandang dulo po. Siyempre po, malapit na po sa karayom yan. Ang hilahin nyo lang po yung tela. At ilak nyo po siya. Ito na po. Ayan po ang style niya dahil binatak po siya habang tinatahi. So, naging ganyan po ang style. Guys, share na po ang ating project for today. This is project for beginner. I hope nag-enjoy po kayo at may natutunan po kayo sa ating tutorial for today. After po nalagyan natin ng garter, ayan po ang naging itsura po niya. So, happy naman po ako sa kinalabasan. Medyo malaki pero okay lang po sa akin dahil as a jumper nga po ito. So, yung pong garter po sa ating dalawang gilid, okay lang po. Depende po sa inyong panlasa kung gusto nyo pong idiretso or kung gusto nyo pong one straight na garter, okay lang din po sa inyo kung gusto nyo. Pero ito po, okay na po sa akin. At bago po tayo matapos, maraming salamat po for staying with me. At sana po may natutunan po kayo sa ating panibagong tutorial ngayon. At sana po magkita-kita po uli tayo sa aking susunod na mga videos. So, stay safe, stay healthy, and God bless. Marami pong salamat. Enjoy your day. Bye!